na guys at si Tate pinunguhan ng aming pambalag. Pambalag po namin ito sa pipin. Tapos po ay sa sitaw. So yan guys, at ito po ay pinusad na nila yung mga kawayan. Yan. Ginamit po nila dito sa ano, ginagawang bahay po nila kuya ano ah, Babit at ni Ate Ming. Nandito po sila kuya Edgar at ang kanyang team. Tabo yan, baby. Sinatami na pong naikarga yung aming mga siit. Hello. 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 Well. So ayan guys, si Tate po ay nagagawa na itong aming pambalag. Hindi ba hindi pa nila? Yan. Mayroon na tayo binaguhan ni bago yan, binaguhan mo. Ilan na tubo? Dalawa pa lang ata si kita ko. No. Lolo. Nakakatuwa po yung aming mga kamatis. Ato guys. May mga gahorli na po kalaki. Lolo. Anong tito? Anong tito dun? Hindi ka pa natutulog ha, tanghali na. Baba. Dun talay. Tapo. Saan na? Tali yung ping. Yan, lalagyan po ni tatay ng malaking tali dito. Lubid. Para po matibay po. Hi, Dudutski. Ito yung aming mga kinuhang siit. Iyo, gandang tingnan han eh. Yan guys, yan po lahat ay talong.
So yan guys, si nanay po ay nandito sa aming taniman. Chine-check po niya yung aming mga tanim. At yung iba po ay naghahukan ko na, yung iba po ay ginahukan ni tatay. Tapos po si nanay ay nagagahok pa rin ngayon. Pulos gahok na po yung aming halaman para daw po mas mabilis siyang lumaki. Yan, dami ng bunga ng aming ano po ay kamatis. Sobrang dami na. So yan guys, tingnan niyo kung sino po ang nasa loob. At may maingay po. May mag-ama pong nagpapakain ng manok. Anong ginagawa ni Aloy? Ha? Atin, nakikita mo yung itlog? May itlog? Nasa lang itlog? Ha? Nasaan po? Nasaan po? May egg? May egg si Papa Dian? So yan guys, nag-comment po ng update daw po sa aming Rhode Island. So ito po yung mga manok namin na mga inahin na malalaki na. Na ito po yung mga nangingitlog. So ngayon po kami hindi na masyado nagpapa-incubate at ano po, may manok kami ditong isang Tagalog na inahin. Ay po yung aming pinaglilimlim para po hindi na kami babayad. So yan guys. Oh. Yan po yung aming mga inahin at tandang. Ito naman po, kaya inhiwalay namin. Kaya mayroon po kaming lambat na nakaharang dito. Eh, masyado na pong marami yung aming tandang dito ah, sa nangingitlog. Eh, syempre po, nahihirapan din po yung aming mga inahin. Ayan po yung nine na nililimliman. Tapos mo mayroon doon isa ah, tapos po doon ay mayroon din sa ilalim. Yan po yung mga itlog na pwede namin kainin. Ano yan? Aba, aba, aba! Bawal yung pitasin! Ay! Maliit pa yan! Aba mahal. Wow. May ganda ako. Mabata po nakikialam. Gusto po niya siya nakikigala din dito sa aming tanim. So tinan nyo guys, di ba nakakatuwa na po yung aming mga tanim. So yan guys, good morning po. Ngayon po ay kayo ay i-update ko dito sa aming halamanan. At ito nga po pala yung mga sinidling namin na mga talong. Tapos po ay sili. Yan, malalaki na po sila. Yan. Tapos guys, yan, papasok na tayo dito. So ito po yung aming puno ng ampalaya. Meron na pong pitasin kami na isang piraso. Yun guys. Tapos may mga iba po kami mga nabalutan. Tapos dito naman po. Yan. Yung aming pechay at mustasa. Tapos po yung ito, oh, kalalaki na po. Yan naman po yung aming mga pipino. Nakakatuwa lang po't iba po yung kanyang ano, halatang halata po na siya ay malusog. Tingnan nyo naman po ang kanyang pagkakadahon at yung kanyang pinakampuno. Talaga pong sobrang ano, masagana po sila sa pataba at tubig. Iaga po yan guys sa
ating pagdidilig. Tapos dito naman po sa may bandang dulo, meron po tayo dito isang puno ng talong. At may bunga na rin po. Marami po siyang bulaklak, pero yan guys, oh. Diba? Ilang araw na lang. Ito po ay linggo na lang at pwede na rin po iyang pitasin. Dito naman po medyo ano at tagnong po dito ng ano-anong puno ng saging. Kaya medyo maliliit pa po yung ating petchay. Tapos ito naman po yung ceiling green. Pangsigang. Yan. Marami na rin po yung bunga. Yan po. Linggo na lang po ang bibilang at yung mga pwede nang anihin. Tapos guys, dito, minaligo pong isang puno ng ating kamatis. At syempre, may bunga na din. Yan. May mga bunga na po. Kasi maliliit pa. So, dito naman guys, sa kabila, ito yung mga tanim ni tatay na ano ay, kamote. Tingnan nyo po, oh. Pwede na uli siyang talbusan. Tapos yung ating mga gabi. Ayan na guys, di ba gagaganda na niya? Oh. Ang bilis lang po. Tapos dito naman guys, oh, yung aming puno ng saging, yan, marami po kaming tordan. Yan po ay dalawa ang aming tibain na tordan. Tapos naman po ang aming tibain na ano saba ay tatlo. Yan po, isa. Ayun pa po yung dalawa sa may gilid. Nandito po yan sa may gilid namin. Yan guys. Kaya kami ay maraming lulutuing banana queue. Kami lang din po ay mahihilig magsipag merienda ng banana queue. Yan. Tapos yan guys, kami dito ay may tanim din po kami dito ang pinya sa gilid. Ito naman po yung mga tinatabas namin ng mga laying. Dito po namin nilalagay sa gilid. At yan po ay pampataba dito sa ating lupa. Tapos yan guys, mayroon kaming pasdak. Tapos yan, mayroon din po tayong... Ito po ay tinatawag naming sibuyas-sibuyasan. Yan. Ito po ay kadalasan, ay kung alam po ninyo yung sumilim, pag po sa mga buntis... Yan po ay pinapainom sa, nung po ako ay buntis, yan po ay pinapainom sa akin ni nanay. At yan daw po ay pampalabas ng sumilim. Yan. Tapos, ito naman guys, meron kaming herbubena po yata ang tawag dito. Or yan po ay tanim lang namin ay kakapiranggot. Pero yan po, lumago na siya. Tapos meron kami rito yung aming... Dati po natatandaan ninyo, ito po ay ano pa lang, bulaklak. Pero tingnan niyo, marami na siya agad bunga. Yan. Diba ga? Tapos guys, dito naman tayo sa gilid na ito. Natatandaan niyo po, yan ay sobrang liliit pa ngayon ay gumagapang na po ngayon ang ating mga sitaw. Kaya nakakatuwa guys. Tapos ako po ay talaga natutuwa sa pagkakabalag ni natatay. Talaga pong inayos po talaga ni tatay. Tapos po nung asawa ko, katulong din po namin dito si nanay lagi. Paggagahok, pagdidilig, yan po. Palitan kami rito sa pagdidilig at paggagahok. So yan guys. Ang ganda pong tingnan. Tapos ito naman po yung pinakandaan namin pag ikay pupunta dun sa aming manukan. And yan naman guys, yung aming mga update naman po ito sa ating mga kamatis. So yan guys, pag nakita naman ninyo, oho ah, talaga naman pong sobrang lago at malalaki na po ang ating bunga. Ito po ay madali nang mahinog at oho po, medyo talagang malalaki na sila. Medyo may dilaw-dilawin na po ang kanyang kulay, kaya mukha po itong mga ito ay malapit ng pitasin. So yan guys, oh. Alam niyo po, sobrang nakakatuwa at talaga pong kami ay masayang-masaya ngayon at kami po ulit nakapagtanim ng aming mga gulay dito sa aming taniman. Although medyo po matagal-tagal po talaga kaming hindi nakapagtanim dahil nga po sa
ano sa panahon dito sa amin, laging maulan. At ito pong aming taniman, guys. Pag sobra pong maulan, dito po ay laging baha. Ito po ay pinapasok ng tubig. Ay ang nangyayari po, itong ating lupa na ito, maraming tubig na istak po. Kaya mamamatay at mamamatay po yung aming mga tanim. Kaya ngayon po ay magsasummer na. Kaya kami po talaga ay nakapagsimula na uling magtanim. At sobrang bilis lang din po. Ayan. Hanggang dito po sa likod. Dito naman po yung aking mga tanim na okra. Medyo matataas na rin po sila. Yan po ay gagahukin ko mamaya uli lahat. Tapos po ay aking wawalsan dito. Tatanggalin ko po yung mga damo-damo. Ako po yung mamaya magagamas. Tingnan nyo guys, oh, kalaki na ito. Dalawa po palang puno yung aking naitanim dito. Ah. Pero malalago na. Oh. Aking pong tatabasan din dito. Ito pong mga luya namin. Ito po yung malapit na rin namin anihin. Dahil sabi po ni tate, pag nanlalagas na po at nagkakakulay, ganito na po yung mga dahon ng ating luya. Ayan po ay pwede na uling hukayin. Kaya po kami panigurado makakapagbenta na naman ni tate ng luya. Tapos yan guys, oh, yung mga sili po ni nanay na tanim. Yan po lahat ay mga siling green. Ay lahat po may mga bulaklak na po, nakakatuwa. Kahit malilit. Iba po talaga pag ang ating tanim ay direct po siya sa lupa. Hindi po kagaya ng minsan inilalagay namin siya sa sako ng semento. Kagaya po na yan. Eh siya po hindi agad matagal po siya bago mamulaklak or mamunga. Kaya yun po yung advantage na mas maigi po talaga ay direct talaga siya sa lupa. Yan. Sagana sa kamatis. So yan po ay ako hindi na makakabili ng aking pang-shawarmang gulay. Dahil nga po marami na kaming tanim na kamatis. Tapos ito naman po yung mga bagong tanim namin na mustasa at petchay. Yan po yung mga bago. Sabi po ni tatay, para daw po yung mga nandiyan ay kahit paubos na siya, may bago na uli kaming tanim dito. At pwede rin po namin yung ipagbenta. So yun guys, masarap pong tingnan yung aming mga tanim. Lalo po at may mga bunga na. Lalo ka pong sisipaging magdilig. Yeah.
Ay, pataba.